Nay, mga po kami na ya. Opo, Nay. Wala ako naglagay niyan eh. Wala mo na, wala eh. Okay, tayo dyan. Ha? Select ko pa naman. Select lang naman to eh. Bot, say hi naman dyan. Hi! Dito na siya sa skyline. So, dito na kami, tatawid muna kami. Tara. Ito ko lang sa inyo guys yung tanawin dito sa skyline. Napakalayo, sobrang layo ng biyahe namin. So ayan guys, oh. Ang kagandahan ng skyline. Skyline view deck. Yan, makita nyo guys, nasa taas kami, nasa tuktok kami. Mabuti nakisama ang panahon ngayon guys. Ngayon ay March 1, 2021. So mabuti nakisama yung panahon sa amin guys. At nakarating kami ng safe dito. Yes, hello guys, dito na kami sa skyline. Ngayong araw nga pala ay March 1, 2021. So kararating lang namin. So ang kasama kong nag-rides ay syempre walang iba kundi ang aking mabuting misis. Ayun, si Annalyn. Annalyn! Hi naman! So ayun. So guys, dito tayo. So, mamaya subukan natin pumunta doon sa skyline view deck. So ayun. So isa to sa mga magandang pinupuntahan ng mga tourist dito sa skyline na view deck tinatawag nila. Mamaya aakyat tayo. So papakita ko lang sa inyo yung lugar dito, friends. So ayan yung lugar dito. Ayun. Ganda. Mabuti na lang nakisama yung panahon, great friends. Ayan siya. Pot, picture mo ako, Pot. Ayun. So kung maliligaw kayo dito sa Ilocos Sur, friend, mas maganda puntahan nyo to. Sa May Quirino ang ano siya, pero so ayun. Isa sa mga magandang puntahan to guys dito sa Quirino.
So ito yung view deck nila. Tingnan nyo naman guys, oh, kung gaano kaganda yan. Kaso may araw kasi, ewan ko kung nakikita nyo. Pero ang ganda. Mas maganda kasi ngayon lang ulit kami nakagala ng wife ko para mapakita namin sa inyo yung ganda ng Ilocos Sur. Ganda dito, yung inakyat nga lang namin, gamit namin Ninja 400 pero kayang-kaya naman. Pero syempre mas maganda pag umakyat ka dito, dapat yung mga dala mo yung mga adventure bikes. Sabagay, scooter nga nakita namin, NMAX eh, saka yung mga underbone kayang umakyat dito. Ganda guys. So, guys. So, subukan natin umakyat muna dito. Dalawa kasi to eh. Isa to, saka isa dito. So, dito muna tayo. Dito pala tayo. Siyempre, pagka may mga free time, lalo na pag mga katapusan, makakapag-vlog-vlog tayo. Kasi mahirap naman pag nasa tindahan lang tayo, baka masira ulo natin. Ayaw pa nga sumama ni Potpots eh. Pinilit ko lang. Ayan. Sinait Extreme Riders Organization. Oh, siguro sila yung nag-donate nito. Sinait Extreme. Zero Sinait Extreme. Ganda. So, andito na kami sa view deck guys. So, isang ikot muna dyan para mas masaya. So, ayan oh. Ganda. Buti nila nakisama yung panahon sa amin. So sa mga gustong pumunta dito, siyempre siguro mga 2 oras spot no, simula sa atin sa Ilocos Sur sa Manangat sa May Kawayan. Malapit lang siya sa Bigan. Papunta dito mga 2 oras siguro, kasi hindi naman ako makapagpamabilis ng takbo. Siyempre natatakot din ako kasi kasama ko yung wife ko. So, saktuhan lang yung takbo namin, 80, 70, 80, lalo na nung paakyat, minsan 30, 40. Di ba guys, mas maganda yon, iba na yung safe. Kesa naman mamaya, nagmamatuloy ako, hindi naman ako ganun kasanay sa mga bengking, mai-exempt lang ko. Okay lang kung ako mag-isa, kaso kasama ko yung wife ko. So, mas maganda safety, makakarating din naman eh, kahit mabagal o mabilis, makakarating din. Basta may iba yung pag-iingat at mas maganda yon. Okay. So, hindi ko na alam kung nasaan ang bahay namin dyan at puro bundok yun. Yan ba yung inakyat natin, Pot? Yan ba yung mga pinagdadaanan natin kanina? Okay. Pot, anong masasabi mo dito sa skyline? Anong pakiramdam mo? Nakaka-relax talaga, no? So, Nakakangalay kasi taas pababa ang daan. saka yung dala kasi namin, hindi siya yung pang comfortable ride guys. Yung dala kasi namin, Ninja 400. So, yung wife ko, hindi siya masyadong makayakap sa akin. Lalo na pag pababa, sumusubsub siya. Kasi syempre, pagka yung riding position kasi ng Ninja 400, hindi yung upright. Hindi katulad nun sa mga adventure bikes na naka-upright na ganyan. Pagka mga sports bike, medyo nakasubsub kang ganun. Yun lang yung disadvantage ng Ninja, ng mga sports bike. Nakakangalay Sa binti, saka sa likod. Kasi hindi mo pwedeng ituon yung power mo dun sa kamay. Dito hindi mo siya pwedeng patigasin. Kasi ang puwersa dapat nasa likod at saka sa binti. So yun dapat, kasi pag nilagay mo yung pwersa sa kamay mo, pag magmamaneuver ka, pag tumigas yung kamay mo, hindi mo na siya maliliko. Tendency kang ma-aksidente o matumba. So siyempre ang ginagamit ko yung likod, kaso nakaganyan ako. So yung wife ko, nahihirapan din siyang limukong gano'n. Pero sulit naman guys, ang ganda naman dito talaga. Kasi hindi ko alam kung saan pa uwi, nalobat kasi yung cellphone ko, so wala kaming map.
Basta sa mga hindi pa nakasubscribe sa amin, siyempre lalo na yung sa account ko. Dati kasi Galero and Galera Ilago yung account YouTube channel namin. So ngayon, masyadong mahaba ang Galero and Galera Ilago. So ang ginawa ko, pinaltan ko na lang, which is Popos Adventure. So eto siya guys, yung Popos Adventure, eto siya. So paki-search na lang, paki-like and paki-subscribe para sa mga susunod na update namin or makapag-upload ako ng videos, maging updated kayo. Saka paki-hit na rin yung notification bell, yun pala para maging updated kayo. So ito siya, may 1,400 plus subscribers yung Popos Adventure, ito yun. So sa mga gusto mag-subscribe sa amin, so click nyo lang yan. Thank you. Yun, kanina guys, meron kami, halos kami lang dalawa ng wife ko dito. Ngayon, medyo dumadami na yung mga riders na pumupunta. So, ayan na sila. Ngayon pa lang sila nagtatatingan. Nahanap nila Marlboro pero mighty lang. Mighty lang daw, malakas. So kakain muna tayo bago tayo bumaba ulit. Pahinga muna ng konti. Ha? Gilid. Ay, gilid kaya. Likod doon. Bawal po ba, boss? Bawal po ba ang Yossi? Bawal, boss, ang Yossi? Hindi naman. Ah, sige po. Oo nga, laki no. Kaya naman, nagsigarilyo pa naman ako doon. Okay lang nun, try. Ah, okay lang po. Ah, dito lang sa apart nyo. Basta ko lang, pakikuha mo yung pusti sigarilyo. Oh, tama yung ginawa ko. Tinapon ko ate ah. Ate, meron kayong malamig-lamig na soft drinks? Ay, medyo malamig lang. Medyo malamig-lamig lang pala. Ah, siopaw. Siopaw. Oh, sige, yun lang. Magkaan pala yung te? 30. 30. Anya, siopaw, malimit ka ba? Binibenta? Sino ko ba siomay? Oh, yun. Huwag ka na magtagal-tagal! Ay, Siopaw na lang. Siopaw. Dalawang siopaw. ayan, tinapay dyan. Labas pa. Nakalabas na nga eh. So, okay lang ba? Nagbablog lang kami. Okay lang. Ano, iya si ate? 20 pesos yung tinapay ah. Oh, sige, pinala. So, ayun na. I-vlog ko sana si ate kaso nahihiya siya. So, dito, meron din dito sa Skyline, meron din kainan dito. So, ayan, kung halimbawa wala kayong nakalimutan yun magdala ng pagkain, so meron yung magbibilan dito ng mga pagkain. Bali, isa, dalawa, tatlo, tatlong butihan. Kaya mo na bago umuwi. Taga saan ba kayo, boss? Taga Bigan? Shoutout mo na. Ano pangalan mo, sir? Christopher. Ah, Christopher. Ikaw, sir? Pilipas ko sa... Ah, Pilipas ka. Ayun, shoutout sa inyo. Ingat ha, ride safe pa. Ay, may YouTube channel. Oo, may YouTube channel kami. I-search nyo na lang, Popos Adventure. I-popos ko to doon. Sige, ingat ha. Ingat din. Sige. Ah, thank you. So, ayun, dito tayo sa Skyline. Lapit na tayong uwi. Tignan natin. Ano ulit yung YouTube channel? Popos Adventure. Sige. Bago pa lang. Pero popos ko to. Yun yan. Kasi dalawa kasi yun eh. Okay. Sige, thank you ha. Ingat, ingat. Ride safe. Okay, okay na?
Pagka pababa, gumanyan ka sa akin po. Huwag mong isasandal yung buong katawan mo pag gumanyan ka. Kaya lang po. Leche! Hanapin mo yung comfortable ka. Leche!